guys, andito ulit tayo ngayon sa ating another product review. So, eto na ngayon ay ang Frozen Collagen 2-in-1 whitening times 10. O sige. So, bale 8 days ko na siya na-intake. Actually, itong frozen collagen, nabili ko lang siya na mura kasi isang pouch pala nito is 650 sa Lazada. Depende naman kasi kung saan supplier kayo kumukuha. Pero ito yung made in Thailand talaga. Legit na seller talaga sila. So, ayun, nakamura ako. So, bali na 269 ang each nito isang to. So, ang laki ng discount. So, nag-interest ako dito sa frozen collagen kasi gawa ng madami ng nagre-review nito. So, why not? Bakit hindi natin i-try? So, sabi naman dito, actually gusto ko talaga, hindi naman yung pagpapaputi, kundi yung collagen talaga yung habol ko dito. Anyway, sa frozen collagen, ang mga ingredients niya is so 60 capsules siya. So okay na siya para for kung 2 times a day ko siya iniinom eh. Actually hindi na ako ng night and day. Pagkagising ko sa umaga bago kumain, iniinom ko na siya ng 2 capsule. Yun na yun. Kasi tamad ako uminom, minsan nakakalimot ako sa gabi. So kaya kaso lang inaantok ka na after, kaya kailangan mo uminom ng I just suggest inumin nyo ng gabi. So, meron nakalagay dito na manufacture niya, kailan nag-start, kung kailan ang expiration, make it sure na hindi expired ang yung binibili. Importante yun. And product made in Thailand. And ano pa ba? So, sa aking review, sa kutis ko, okay naman siya. Ayan, sa 8 days may napapansin na ako, parang pumipino yung balat ko. Sa papaputi, hindi ko pa masabi kasi medyo maputi na ako ng konti. Medyo maputi na ako, kaya pero yung hinaro ko, pero yung parang ang pino niya nag-aano na, medyo may effect na sa akin, parang pumapantay na yung kulay ko. Okay siya sa akin. So, frozen collagen, I recommend talaga ito para sa mga tumatanda, sa mga wrinkles, lalo na maganda siya, kaya approve ako dito sa kanya.